Hi guys, and welcome po muli sa ating channel. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo ang ways of earnings dito kay DataHaven. Ilalagay ko po ang ating registration link sa description box ng video na ito. Once you click that link guys, dito kayo mapupunta sa kanilang registration site. You just have to click this connect wallet sa itaas. In my case guys, I use MetaMask wallet. Ito na po ang homepage ni DataHaven. Scroll kayo pababa guys and makikita nyo itong quest. Make sure na naka-follow kayo guys sa kanilang Twitter and naka-join sa kanilang Discord. Makakatanggap kayo guys ng 50 XP once you complete this task. Other ways of earnings pala nila guys ay itong sa Zealy. If wala pa kayong account sa Zealy guys, better to create first at makasali kayo sa kanilang Zealy quest. Ilalagay ko din sa description box ang Zealy link ni DataHaven para di na kayo mahirapan. Madali lang gawin ang kanilang mga tasks sa Zealy. More on Twitter task lang din at saka quizzes. Balik tayo guys sa website ni DataHaven. Punta tayo dito sa connection section sa itaas. Make sure guys na na-connect nyo po ang inyong mga socials dito dahil isa to sa kanilang pagbabasihan sa KYC nila. And please don't forget to use my code guys. Dito nyo po ilalagay ang code sa Earn.XP by referring. Thank you in advance po. Ganon lang po guys ang ways of earnings dito kay DataHaven. That's it for our video. Kindly support my channel by liking this video and click the subscribe button para updated po kayo lagi for more airdrop tutorials and extra income videos na i-upload po natin. Magandang araw po sa inyong lahat.